Idol Rafi nasa linya naman po. Sila Nanay Bing, Conchita, and Sinelli. Sila po Idol ay nagre dahil nga po Idol Rafi sa talamak daw po na paghit-hit at pagbebenta ng droga dyan po sa Coop Street Secondary Road sa tapat daw po idol ng Rica Store Barangay San Andres Kainta panoorin po natin ito. okay mga adik doon tumatambay at nagbabalot ng droga, mag hit, -hit. Nako po, eto, si Ma'am Bing at Ma'am Conchita at Ma'am Nelly, tatlo sila magsusumbong. Magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon po, Sir Idol. Okay, so madalas nyo pong mamataan yung mga kabataan dyan o yung mga kalalakihan nagkukumpul-kumpul sa lugar na yan para maghitit ng droga. Yes sir. Diyan na rin po ang bintahan sir. Bintahan? Yes sir. Diyan na rin po lahat. 24 hours po sila sir. Di na sila umaalis dyan. Simula po ng November until now. Sa kainta po, polis nagreklamo na kami oh. sa barangay po. Wala rin pong action sir. Wow. Eh baka naman yung barangay. <laughs> ah. Kailan pa po okay, nagreklamo ma'am? Anong Friday po sir. Pero yung polis po na nireklamohan nire namin since November. Last year, hanggang ngayon pa po. Wala naman po eh. Saan po banda eksakto tong lugar, ma'am? Black Tree po, Cup Street, West Ladway, San Andres po, Cainta Rizal. Tenyente Ricardo Tandol, Commander PCP2, Cainta Rizal. Tenyente. Sir, good afternoon, sir. Hindi po magandang afternoon ko. Pasensya na po, Tenyente. Tenyente, po, eh, 24-7 daw po yung bentahan ng droga at pag -e ng mga adik dyan po sa lugar na inyong kinasasakupan at nagsumbong na po since November pero wala na po ginagawang aksyon. Actually po, sir, wala pong pumunta dito, nagreklamo na ganyan, sir, sa PCP2. Kanina ko lang po nalaman nung pagkatapos ng conference namin kay yung bagong OIC ng Kainta, sabi niya kanina, kaya nagmadali din ako pumunta dito kasi pinapatutukan niya po yung kaso na yan, yung tinawag niyo po sa kanya, sir. Pero, Tenyente, eh, November pa po yung uh, illegal activities sa lugar na yon. Hindi niyo man lang na-monitor, wala man lang kayong intel na para makarating sa inyo yung ganitong klasing lantaran, 24 7 garapalan, nagbebenta ng droga at nag -hit -hit sa mismong lugar na yon kung nangyari sa inyo po mga tao ha? natutulog po sa pansitan. Pasensya na po, tenyente ha. Hindi, okay lang po sir. Sir, bali po ang, ay, dito po sa PCP to, bali dati nung hindi pang yung bagong YC ngayon, bali apat lang po ang naka-duty, sir. Sa buong buo dito sa PCP to. Ang sakop po namin may East Bank Road, ang nag sa buong San Andres, San Juan. Pero kaya yung sa West yung address na binigay nila ang ginagawa ng polis natin pinapatrolan po doon sir Polis Lieutenant Colonel Orlando Carag Chief of Police ng Kayta Rizal Colonel Carag sir magandang hapon Colonel Magandang hapon po sir Colonel, dyan po sa Cap Street, Secondary Road, sa tapat ng Rica Store, Barangay San Andres, Cainta, since November na po, sir, at 24-7 po, po. sir. Po. Uh... Pa-aksyonan ko po yan. Kaya nga po kaninang umaga nung tumawag po yung staff nyo sir, immediately po sinabihan ko po yung aking PCP commander doon to check on the, kasi wala pa pong specific area na sinabi kanina. So sabi ko uh, 24-7 daw yung uh, na nga droga dyan sa area mo. Baka pwede mong pasukin lahat yung uh, possible na area dati. Kako nag-report yung chief of police kanina, umiikot daw sila kasama siya. Wala daw silang nadatnahan. Sabi ko, anyway kung uh, maka-contact sa yung staff ni uh, Mr. Rafi Tulfo ako pwede niyong kunin yung specific place para pakostehan natin ng tao natin, Kako. Okay. Alam so, nyo, sir, Colonel, na ko. Na alam mo so, Kenner, kung bakit wala kayo na datnan? ito alam ni Chairman. Chairman Ferrer, magandang hapon po. Chairman Jose Ferrer. Ay, magandang hapon po. Magandang hapon. Opo. Chairman, eh, nung pagdating ng mga polis, wala na. Para may tumimbri ata doon sa mga adik at mga pusher, biglang nawala sila. Ano nangyari, Chairman? Sir, sa kapilang floodway yun, pero ang asakop ko yun. Oh. At saka walang nag report sa akin na mayroon na gumagamit ng droga dyan. Wala nang report sa inyo pero trabaho niyo po chairman para magronda anong ginagawa ng mga tanod ninyo? Ay, uh, may tanod kami sir at saka ka uh, equip kami ng CCTV doon. Oh, at eh, 24/7 um, daw chairman, ano nangyari? Wala wala sir, ano sir, wala ako sir kwan uh, kasi dating lugar na 'yon ay may nasa wata na namin ng mga dakwan diyan, mga drug sir diyan. Oh. Para an, an, ng mga pulis namin sa dito sa Kaimba. Chairman, chairman kapag ginagawa niyo po inyong trabaho lang ng tama, e eh wala sana yung ganong klaseng mga eksena dahil kayo po ay agad-agad magsusumbong sa mga pulis. Hindi naman pwedeng i-ronda ng pulis 24-7 lahat ng kasulok-sulokan dyan sir, sa inyong ah, barangay. Na, eh, kaya sa sandali po, na, dapat kay chairman, nagkikipagtulungan din sa mga pulis natin. Sir, at saka yun naman, sir, ang ano ko ginagawa ko, sir. Ay, hindi na hindi eh, ko kaya yun, kaya kailangan ko rin pulis. Pero hindi ako nakikipag, hindi ako nagpapaya kahit kailan. Okay, uh, Sa akin po, uh, in po naman kay uh, Kapitan uh, Ferrer po, ay maganda naman po yung pag-coordinate niya sa aking mga polis na nakasign po sa may floodway. Apo. Actually po, lahat po ng activities namin ay sinasangguni din naman namin sa opisina ni uh, Kapitan Ferrer po. Opo, okay. So kernel maasahan po namin starting now. Wala na po yung mga addictot, mga pusher. 'Yun po yung instructions ko sa aking uh, PCP commander doon at saka personally po ako pati yung uh, personal ko na in charge sa uh, pagbabantay ng dito involved sa operations at sa illegal drugs. Sa uh, pagtuunan po namin ng pansin itong information na na-receive na po namin. Opo. Sige po, asahan po namin yan kernel. Salamat po, Kernela very much. Magandang hapon po, Colonel. Tenyente Ricardo Tandol. Sir, sir. Ayan po, si Colonel, nangako na pati kayo po, kasama kayo dyan sa pagluronda, at pagsisiguro na hindi na po maulit yung nasa video at wala na po yung mga adik at pusya sa lugar na yon, sir. Yes, sir. Yes, sir. Ngayon pa lang kanina, sir, yung mga tao po nandun, sir, yan hanggang ngayon, ni. Eh. Okay. Ito po ngayon, Tiniente. Yes, sir. Gusto ko masiguro niyo po yung siguridad nitong mga nagsusumbong sa amin. Opo sir, yes sir. Mas maganda sana sir kung mamit ma ko -ma din sila para sa uh, gagawin naming na operasyon kung sa kanila Mas maganda, tenyente kung kayo po sa kanila. Opo, uh, ay ma-pan ang naisip ko kasi doon, siyempre nasa area sila, baga mamaya, mga burnout tayo sir. Kaya gusto ko sana silang imit ng kahit dito sa office. Ah, tinyente, burnout na sila kasi sabi ko nga maski wag na sila on air pero sila po mismo ang gustong lumantad. So now, lantad ah, na po okay, sila, kita sir. na sila. Much better See, kung sir, sir, na po pupunta sa kanilang lugar at from okay, now on, papamonitor niyo po sila kasama yung barangay. Chairman. Sir. Oh, sir. Okay, Chairman sir. Perer, paki pakimonitor po itong mga tatlo na sumbong sa amin para masikir yes, po yung kanilang kapakanan. Yes sir. Salamat sir sa information na binigay mo sa akin yung, uh, yung lugar na yun. Apo at masaan ko po chairman na ituro nyo po kitinyente at kay colonel yung mga taong yung para sila po ay mailagay sa order of battle at kapag nakita sila ulit pwede na po silang damputin na ikulong ano po yes sir yes sir kasi ang inahinala ko dyan baka yung mga surrenderers namin na after care namin ayun na pala ay bumalik din sa ganyang mga gawain gusto ko nga din sila makilala Oh, eh pag surrender pala sila tubo ulit pa, alam niyo na po siguro susunod na dapat gawin. Yun na nga sir, yeah, sir. kami naman ng mga kapulisan dyan ay talagang uh, mga nagro-ronda -ru naman. Kaya lang siguro sir, uh may kalakihan tong na uh, pa sinasabi ko sa may western is flat to sir. Eh. Oh, sige po, sige po. Asan po namin? Salamat po, Chairman Ferrer at saka Tenyente eh. salamat, eh. salamat sir, salamat, salamat sir. Ma'am Bing, Ma'am Conchita, Ma'am Nelly, may pupunta yeah. po pulis diyan sa inyong lugar, wag kayong umalis diyan. Ngayong araw po papunta ko kayo ng pulis diyan para i-secure po. Pakitigay na lang po yung number ko sir kasi yung tumawag po kami sa 911, meron pong binigay na PNP kay sa pulis po sa kay Sir Wala naman din pong aksyon, saka willing naman po ako eh tawagan na lang, pakibigay na lang po number ko para talagang masawata. Sir, grabe na, grabe na itong mga lantaran dito, sir, na ano. Ma'am, ano na. Ma pinapangako ko sa'yo, starting today, wala na po mga yan. Kapag yan po ay bumalik ulit, akit na po kay CPNP, paparilib ko po itong si Colonel Karag at saka itong Tiniente Tandol. Promise ko yan Sana po sa inyo. Kapag na, yan po ay naulit pa, nandiyan po pa rin yung mga adik na yan at nabidyohan nyo at nandiyan pa rin, ipapakita kong video kay General Guillermo Elizar and I will push hanggang sa masibak po sa puesto itong si Colonel Karag at saka si Teniente Tandol. Ganun lang po kasimple kasi, yon. Salamat sir. Kasi okay, November pa kami nag sir. Wala kaming malapitan. Kahit 911, nilapit ko na po. Salamat po. At Inentertain po yung sumbong at saka yung ebidensya kay Ma'am K po. Lumapit po kayo sa tamang programa, Ma'am. Kasi we will make sure, so, in fact, pagkababaan ng pagkababaan na itong telepono, oh, ibabato pa po namin ito sa tanggapan ng CPNP para makasiguro. Ma'am, ganito po. Ganito kami magtrabaho eh. Okay, Carol, nailapit natin kay Kernel, Chief of Police. Apo. Ilalapit natin sa PD. Apo. Ilalapit pa natin sa RD. Apo. And then, lapit sa Kamkrami yes, kay General Ulay. Yes, sir. Lahat ng yes, polis po. bubulabugin natin. Yes, pa. Alpa, may bad experience ito sila sa 911. Walang nagawa yung 911. Apo. Apo. Oh, so this time, bubulabukin natin lahat. Okay? And then, Carol, uh, sabi mo dun sa mga polis na tatawagan niyo na i yes, pa. itong sila, Ma'am Bing, Ma'am Puchita, yes, Ma'am Ma Sige po, Ma'am Bing, may parating po mga polis dyan para i po kayo, okay? Yes, sir. At Paki, ano na lang po, sir, kasi crossing po yung kalsada, sir. Apo. Lag lagus lagusan lang po sila, sir, yung secondary road na, lang, na Kaya pinili po nila yung lugar na yan kasi pwede okay. lang silang tumakbo. Ang ano namin, sir, yung Daryl Villafuerte, pag iyan po, nawala dito kasi siya po nag ng droga sa bahay, sa kwarto po niya. Doon na rin po sila. Yan po talaga ang puno. Ah, okay. Sige ma'am. Anong pangalan po? Daryl Villafuerte, yung Miko Azul. Daryl Villafuerte. Yes, sir. You Saka yung isa? Yung Miko, Miko po. Sir, meron pa sir yung alias Tatabong. Tatabong. Ayan yung sa video yung talagang nagre-repack sila sir, yung sinin ko na sa Okay, Colonel. Yes sir. Yes sir. Good afternoon po. Good afternoon. Colonel, ito po. Pakisulat lang po kernel. Daryl Villapuerte, Nico Azul, ito na po yung mga pusher. Marami rin pong drug sa kanilang bahay. Okay, okay. po. Sige po. Sa katatabong. Uh, pa... Sige po. Pa-actionan ko po yan na Mr. Raffi. Apa. Colonel, pasensya na po. Sinabi ko sa tatlo. Kapag halimbawa Colonel, pagkatapos na pag-uusap natin ito at tuloy-tuloy pa rin po yung drug activities sa lugar ninyo, paparilip ko kayo, kayo kay GPNP kernel, pati si uh, Tenyente Tandol. Pasensya na po kernel. Sige po. Uh, karapatan po nila yun na mag-wan. Uh, uh, kasi kapulis. nga po Colonel, anong nangyari kasi Colonel? Nagtawag daw sila sa 911, ang daming beses na rin nagsumbong sa kapulisan, wala rin daw po nangyari. So meaning, it's either natutulog sa pansitan yung mga pulis o kasabot yung mga pulis. Okay po. Sige po. Patingnan ko po yan kasi uh, uh, actually po, pang uh, siyam na araw po po lang sa of Police ng Kahinta. Apa. So Colonel, I would assume na after this conversation, tapos na po yung problema ano po kernel Pati okay, po, po yung pa, uh, papuntahan ko po personally yan sa aking uh, uh, in charge or uh, ka ako mismo po ang pupunta doon sa area. Thank Riyak. you. Opo, yan po ya yung Daryl Villapuerte sa Kaniko Asol. Paki-hunting lang po itong dalawa. Okay at po. At saka itong si Tata Bong. Okay po, okay po, uh, Mr. Rafi. Salamat uh, po, Colonel. Thank you po, ko po Kakausapin ko rin po yung kwan. Kakausapin ko rin po yung nagbigay na informasyon para kung Meron silang picture mismo ng tatlo na to ibigay sa akin. Bibigay ko po sa inyo sir, meron po, meron pong video papakita ko po yung pagbumukha nitong tatlo. Sige po, sige, po, sige po. Uh, maraming salamat po. Magandang hapon po, Colonel. Ma'am Yes, sir. Sige po, tatawagan po namin yung PD, tatawagan namin yung RD, pati yung kamkrame, pati isi-secure po namin yung yung seguridad, okay? Salamat po, sir. Wag niyo po ibawang telepono para i-hook up kayo kay Colonel, kay pupuntahan kayo dyan para kausapin at hindi kayo pupunta yes, sa police station. Ang police station pupunta sa inyo. Okay, ma'am? Yes, sir. Marami pong salamat sa tulong. Magandang hapon po mga madam. Thank you Magandang po. Magandang hapon. Kuminsan kasi kailangan din yung barangay makipag-cooperate sa mga police. Di ba? Force multiplier ang tawag niyan sa mga tanod. Pero kung yung mga tanod ay natutulog sa pansitan or baka kasabwat pa, pero eh, ano mangyari na? Eto na yon bag down ng peace and order. Wala na sa ayos yung takbo ng patakaran dyan sa barangay San Andres. Di ba? Nagkanya-kanya na silang gumawa ng diskarte sa pagdodroga. Nako po. Malalakas ang loob nito. Kung naikinig dyan yung mga hunter na mga drug pusher, ayan po, Daryl Villafuerte at Nico Azul. Ha? Ah, ewan ko lang, pag hindi nyo pa rin ito nahuli, hmm, tingnan ko lang, ibig sabihin, magkakasabot-sabot na kayo lahat dyan. Ayan, binigay ko na yung pangalan, Daryl Villapuerte, Nico Azul. Pag itong dalawa, ah, mabalitaan namin at tuloy-tuloy pa rin sa aktibidad nila at hindi pa ito nagtatago at lantaran pa rin pagbabalot ng droga, paghitit, ibig sabihin, magkakasabot-sabot na kayong lahat dyan, mga otoridad. Pasensya na. Therefore, what I'll do is, akit ah, ako sa kataas-taasan, marami masisibak. <laughs>